Morning guys, welcome back ulit sa aking munting channel, Ilocano Gunner. So for today's video guys, inaya ako ni Kobe dito sa ano niya, sa spot niya. Bagong ano to kasi guys, nung bumaha ng ano nung bagyo, dito dumaan yung tubig. Pero dati nang may tubig to, kaya lang dinaanan ng baha. Yeah. Kaya nagkaroon ng panibagong tubig to guys. Kaya pinamamahayan ng mga isda. Kaya try namin ni Kobe. Yan. Sige guys, ito si Kobe oh. Hello guys. Welcome to my vlog. Ayun. Stay tuned guys, update ko na lang kayo. Simart? Was Simart? Was Sait? Tapay na eh. Paltog mo nga. Ni dakal bagayam yaw. Dakal bagayam. Ha? Babakay ka. Yun, bueno mano guys. Bagong guys, oh. Ang tagal na, kalutang. Yan, bagong. Tagal na nakalutang. Hindi namin kukunin ngayon. Dahil di lang. Nairaksot. Ay, naalala ko na nanaksot. Adi? Mamalasiwak sa'yo. Parak sa jibanger. Na. Para dyan ay titurod na.
Dadakkel na eh. Dapat dadakkel tayo. Pati na timingan. Para naman di ba? Nagbabaam. Hindi ko pangir na magna. Hindi kala mo magtayo. Ayan guys, oh. Eh. Basit ada tayo dahil nakita tatay. Di ka ni bangir. Di nang titurod. Hindi na titurod. Nagdatakkel may. Basit ada ka raw. Nagdadaktal tatay dua. Naglalapad. Di nang kalbangir. Di ka magna tinuwa. Ito pang-apat natin guys. Yun, pang-apat. Stay tuned guys. Dagdagan pa natin. Pang-ulam. Magluluto nga pala kami ni Brian dito. Dito kami kakain. Yan, sige guys, stay tuned. Kapito na tayo guys. Ito malaki tong isa. Yan. Hindi nabibidyoan guys kasi mainit yung cellphone. Pag nainitan yung cellphone, kusang nag-go off. What? Yan, pito na tayo. Dito yung 5, yung 2 nandun kay Brian. Magluluto na siya na yata siya guys. Okay, stay tuned. Yun guys, oh, kumatos. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Oh. Kumatos. Yun ah. Yun daw dun spot. Kumatos siya. Yun guys, magluluto muna kami. Yun. Yun, dami na pang ulam. Sige guys, stay tuned. Okay. So yan guys, oh. Dagdagan pa yung huli ko. Nagluluto na si Brian. Ayan o. Ayan yung luluto niya. Yung nakuha naming una. Ito yung huling tinira ko guys. Oh. Laking dalag. Ayan o. Dami naming huli. Mamaya maniniksay pa kami. Hindi madadagdagan pa. Yun. See guys. Stay tuned. Magluluto muna kami. One eternity later. Kainan na. Sausawan ng mga Ilocano. Pag-uong na may sili. Yan. No? Partner ng inihaw. Tapos may sabaw na tilapia din. Yan. Sarap buhay guys. Kainan na. Ah.
Tulog guys. Nabaw pa lang, ulam na. What? Tapos may tinulo pang talong, ayos. Saka bagoong. Meron na yun. Yun guys, tapos na kaming kumain. So tuloy muna namin yung ano, naniniksay namin habang wala pang ulan. Mamaya pag umulan, uwi na kami. Malakas na rin ang hangin. Kaya medyo maingay na guys. Sige, stay tuned. Tutok, siyempre matamaan eh. Tutok. Yun guys. Dali na naman. Ayun guys, maliit pala. What? Akala ko malaki. Ayan o, maliit. Meanwhile, Uwi na guys. So, natali namin pang uwi. Tapos iba pa yung inulam namin kanina. Yan, yung dalag, tsaka itong tilapia. Yun, salamat ulit sa panonood guys. Nag-enjoy kami sa pagpipiknik namin. May uwi pa kaming ulam. yabang-yabang nito. Yan, sige. Salamat ulit sa panonood guys. See you next vlog. See you next vlog.